Let's play Put Your Fingers Down, Sleep Edition. Put your fingers down kung naranasan nyo ng matulog sa jeep, bus o taxi habang pauwi. Put your fingers down kung kayo ay nakatulog ulit pagkatapos mag-alarm ng inyong phone. Put your fingers down kung kayo ay nakatulog habang nagpapatulog ng bata. Put your fingers down kung kayo ay tulog sa umaga kasi kayo ay graveyard shift or night shift. At put your fingers down kung naranasan nyo ng makatulog habang nagbabasa ng libro o kaya naman ay nanonood ng movie. O ano, kumusta? Ilang daliri ba ang natitira? Kayo ba ay all fingers down, not all fingers down, o team sana all? Para sa team sana all, nahihirapan ba kayo matulog? I am sorry about that. You deserve quality sleep for a stronger immune system. Kaya naman, kung ikaw ay above 13 years old, walang sakit sa atay at kidney, hindi buntis at hindi nagbe-breastfeed, at hindi nag-ooperate ng mga heavy machinery, itry mo ang Nytol Melatonin Supplement. Let me remind you na marami pong benepisyo sa katawan ang tulog. Alam natin yan, 'di ba? Hindi na natin yan kailangan pang i-explain. Pero eto, kung gusto mo talaga ng tulong, gusto mo na matulog, eto, you should try Nytol Melatonin Supplement. Simple lang naman, you just have to take 1 or 2 capsules 30 minutes before bedtime para maranasan mo rin ang #GoodNightAllRight. And kung interesado ka talaga sa produktong ito, i-add to cart mo na ito ngayon at i-check out sa 12.12 dahil naka-discount ito sa Lazada at Shopee. Kaya i-try mo na, mag-haul ka na, GoodNightAllRight ka pa.